Guys, dito naman tayo sa pamilihang bayan ng Basista, Pangasinan. Atin po naman natin puntahan uli ang dati nating mga viewers. Morning po! Yeah po, yung mga viewers natin. Ano yan? Anong vlog yan? Birthday? Ang television ah. Bibigyan ng uyuga. Subscribe nyo na lang po para lagi kayo updated. Yan po mga officer dito yun sa mga Basista, Pangasinan. Sila po, sila sir. Oo. Yan po sila. Sige po, punta muna sa loob. Yan po yung mga viewers nating mga dati. Ayun o. Ayun, may dala na ako sticker. Ito po. Ito po sila po. Ano, sa ating sticker, no? Sa ating mga sticker. Ay, sa susunod, t-shirt na. Ay, sinabi, lagi natin nakikita. Lagi natin napapanood. Sige po. Yan, magbago tayo dito sa Basista, Pangasinan. Yun o. Yo, good morning po. Ilang tayo YouTube yan? Ngayon may dala na tayong sticker. Ay, Pilipi sa TV Vlog. Yeah, si ate oh. Lagi natin napapanood sa TV. Ayan, mga napapanood po natin sa Basista, Pangasinan. Para hindi na lagi na sinusulat na lang. Ayan, may sticker na po sila. Subscribe nyo na po para lagi kayo updated. Lagi po yung subscribe. YouTube channel. May vlog din po kayo. Nung mga nakaraan po rin yan, sticker kayo, may sticker na tayo. Susunod, may t-shirt na rin kayo rito. YouTube. Hello po, good morning. Yun, sila ate oh. Ako, may sticker pa yata tayo. Ayun, may natira pa. Subscribe nyo lang po para lagi kayo updated. Sa susunod, t-shirt na yan. Ako, naubos na yung ating sticker. Naubos na yung sticker. Dito na tayo guys, lulusot. Yo. Yo. Fish section. Dito naman ang meat section. Hello po. Ayan, makapanood ako sa iyo. Naubos po yung sticker natin eh. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh,
chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Sunday morning po natin. Morning po. Section. Sana ako nauritan si Mayan. C-section. Diba? Morning. Ito nga lusot sa maliwanag na. Yun. Hoy, yung mga itlog. Bye-bye. Good morning. Ngayon tayo sa Palma. Pero kabar mo siguro tayo. Drive again. Bilas ko. Uwi na kami sa kanilang bahay. Yan si Adi, si Ma'am, si Lutlot, Davy. Mamalengke. Tapos po sila mamalengke. Kumakain na sila ng mais, kangkanin. Hello, Iseo. Nandito kami ngayon. Ngayon alam ko na kung ano ibig sabihin ng binabantayan. Pinapanood ka sa TV. Akala ko kasi binabantayan nila ako kaya umalis ako kanina doon sa Bayangbang. Hindi ko alam, pero pala pinapanood pala nila ako. Babantayan nito muna. Hindi ko naintindihan guys. Dahil hindi tayo Pangasinan, Ilocano, Tagalog, maintindihan natin. Yun, morning yata si Kuya, paano natin, nagbabakal bote. Trip lang ba, service natin, papuntang Anambungan. Diyan lang sa tabi, sa may Anambungan. So, surpresahin lang po natin yung mga tiga Anambungan. Kasi hindi tayo namamasyal doon, matagal ng taon. Ngayon, ibablog po natin siya. Ibablog po natin sila. Kasama ko si pangalan ni Sir Arki. Servicing ko yung nagbabakal bote. Dito ako sasakay sa kanyang kolong-kolong. Lagay mo dyan sa motor mo, sticker yan. Ibablog natin sa Anambungan guys. Ako nang bahala kay Kuya. Desperate lang sa Anambungan. Tara. Let's go guys. Yun o. Bakal bote. Yan, nagbabakal bote si Kuya. Bakal bote. Yun o. Doon tayo sa Anambungan. Matusurpresa guys yung mga taga Anambungan. Dahil hindi tayo na masyado na ilang taon. Magulat sila bakit ako nakasakay sa kolong-kolong ng bakal bote. Tama si Kuya.
Ay mga nagba-20-20 guys oh. Yeah, welcome to Anambunga. You know. Sukin natin ang baluarte ng bahay ng aking yanan. Yun o. Bakal bote! Yeah guys. Sinervis natin. Alam nila kung anong bakal bote. Sumakay tayo sa bakal bote para mag-vlog tayo sa Anambungan. Bakal bote! Yun guys. Nasa Anambungan na tayo guys. Ayan. Mga tiga Baguio yan. Ayan guys. So, hindi nila na magbablog tayo rito. Yun! Bakal bote! Yan guys. Tulog pa sila guys. Wala pa oh. Tulog pa yung mga tao rito guys oh. Oh, tulog pa guys yung mga ating mga kababayan oh. Parang walang tao. Na-surprise natin sila na dumaan tayo rito. Bakal bote! Ayan, ang pamilya The Twin. Tiga, nagtitinda rin sa Baguio yung mga yan. The Twin. Bakal bote! Dito tayo dyan, dito tayo dyan. Dito muna. Yan, stop. Sige lang. Yan, bakal bote! Hindi nila alam kayo sa dumaan tayo rito. Ayun, si Grace. Ayun o. Dali lang. Baba tayo. Mag-bless muna tayo kay Uncle. Hindi nila alam na tayo ay nagawi rito. Nasa pasakay ako sa bakal bote. Yan, si Grace. Si Paring Domingo. Si Uncle. Hello, Uncle. Good morning. Pinag-ano ko lang yung bakal bote tapos nandun kami kila Supring. Andyan siya. Gusto makita ni Nanay yung kanyang bahay. Puntahan po natin guys. Iyo. Inarkilan mo yan ay. Diyan ka lang ha. Waiting lang ating inarkila. Hindi sa inarkila, kaibigan lang. Isama lang natin sa ating vlog. Nako, yung kumari ko ayun, nakita ko rin. Hello, Mars! Para makita ni Nanay ang kanyang bahay, kahit sa vlog man lang. Wow, naggaganda ang mga bahay na, lalaki na. Sarado pa. Oh, nakalak. Ayun oh. Yun guys, andito na tayo sa bahay ni Tatay. Para makita lang ni Nanay. Yun oh. Good morning. Hello, Auntie. Hindi ako nakilala.
Diyan lang kami kay Supreng. Ay. Babalik din Ninong ako. mo, dito si Ninong mo Yuan. Ayun ang inaanak ko si Yuan. Ito na siya eh. Ano ko? Sabi ko, wag ko sana matsambahin inaanak ko ka ako. Hello, Yuan! Kailan dumating? Yes ka na. Kagabi ay kahapon mare. Sino kasama? Nandiyan kami kila Supreme. Ah. Saglit. Uwian din. Uwian din. Meron pa yata ako natitira ditong. Hindi dumating si ante. Sa'yo na yan. Ay, Dito sila sabi mo. Atileng. Wala. Po. Kailan, uwi si ante? Sa pestang patay. Sa birthday ni ay birthday sa Kasal. Ay nga sa 25 days. Oo. Kasal yun. Uwinin kayo. Baka ninong kayo. Hindi. Kumpare ko yun eh. Ay, kumpare. Oo. Punta tayo sa tulog yung isang inaanak ko dun. Oh, tulog pa. Oo. Gisingin mo na. Ayan, Maje. Gisingin mo na. Para hindi tayo no-hold up sa December. Ay, si Auntie. Hindi ito picture, Auntie. Content ng aking video. Ba yan? Yan, si Auntie Miring. Ayun, gising na. Dito si Ninong. Ako yung ninong na Ako yung ninong na hindi hold upper eh. Ako yung ay nako, meron pa yata rito. Sana all! Ayun, Ay, hindi daw ninong ni Grace. Si Marky lang ang may ninong yan eh. Anak ko yun, si Uncle Sing. Away na rin kami, Uncle Sing. Bakit eh? Kasama niyo si ano? Sino kasama mo? Sila Lutlot. Ay, nandun si Ulo? Oo. Gigising lang eh. Nagmamadali sila, nagluluto sila. Hello, Mare. Ayan. Oregano. Naglinis ng oregano. Ipainom ko sa bata. Narkila ko lang itong kasi wala pa kami nabibiling bakal sa kabote eh. May buti ako dito. Magbabakal bote kami. Bilhin na namin. Ay, Grace. May bariya pa yata ako rito. Grace, may Santa Claus, Grace. Kunin mo. Magmulang pilangin, yung lumalit bigay magmulang. Hulog mo yung wallet. 10 years na itong nasa wallet ko eh. Pero sa'yo na. Tawag ko ng pare dyan. Ay, naku, pambili mo na yan. Na-expose ko kaya mamaya pa mo yung atiwa na. Tama na yung wallet. Teka, yung ID ko baka nandyan. Wala. Santa Claus na dumating. Yeah. So guys, balik na tayo sa camp ni Sopriano de Guzman. Nagpunta ka na ba? Okay, ayos na kagad. Sarado kanina. Bukas na. I-vlog ko na sa Tama na yun. Mapapanood na ni nanay yun. So, balik na tayo guys. Yan. Iwan na natin sila paring Doming. Kumaandar ang kilalang kayo sa sasakyan. Oo, kasi nakametro po tayo dito sa ating taxi. Ito, yung taxi natin, yan yung kolong-kolong ng bakal bote. Mamimili pa kami ng bakal bote guys. Bye-bye! Bakal bote! Bye-bye po! Bye-bye, Mare! Dito tayo. Yan. Dito natin ating tatay. Yan. Dito tayo nag-ikot. Yo! Bye-bye! You! Bye-bye!
Ay, balik pala tayo. Nakalimutan ko yung sticker. Sige, sige. Diretso na tayo. Para di ka na maabala. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Baby, let's take a drive, take a drive. Way oh. Way oh. Way oh. Bote, wala kami nating bakal bote. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh. Way oh, Hey guys, parang tayo kay kuya, nagbakal bote para di natin siya maabala. Bye bye. Oh, yun o. So, yun guys, wala kaming nabiling bakal bote. Kaya bibigyan ko na lang ng ano si kuya. Yeah, kuya. Thank you. Nai-round mo ako, pangalan Rosal. Okay, bye-bye. So yun guys, dumating na tayo dito sa Palma. Galing tayo sa Nambungan kanina, nabigla sila. Ngayon, dito tayo sa bahay ni Bila Supreng, dito sa Palma. Ayun, dumating ating mga kaibigan guys. Mga kumpare. Mga kumpare. Ayan o, mga barkada. Ay, nabuwas. Nabuwas. Hoy! Ayun, bumili ng ano yung binili mo, sardinas? Ay, Bilas. bagoong. Para ano ba? Excited nila paparot. Ngayon, kahit kung nga siyempre tayo ay mag-iistoryahan muna guys na tayo dumating dito sa Palma, Pangasinan. Ayun o. Eh tayo ay mapapahubad ng damit dito ng de oras. Kasi dalawa itong ating bisita. Eh, lalabahan na lang guys. Lalabahan na lang nila. Nahubaran tayo guys. Ayan. Uniform ng vlogger. Napahubad tayo guys. Thank you. Wala tayong masyadong dalang mga uniform guys. Napahubad tayo. Ngayon, nakuha yung mga ating uniform.
Pagkakulay, pagpasak ng tapong. Pagpasak ng tapong. Ayan yung uniform ng Philippines Away TV Vlog. Ipakita nyo nga yung sticker ng YouTube. Yung sticker. Thank you. Ayun oh. Yun guys oh. Nabigyan natin sila ng uniform na t-shirt. Pero ako Nakaubad. Baran. Ano nangyari? Nangyari sa akin. Hindi ba rin tabuutin mo? Yun. Ayun guys, bilhin naman tayo ng soft drinks. Yan. Dito tayo sa likod ng bahay ni Cipriano de Guzman oh. Yan sila kuya oh. Nagre-ready na ta, mamasada yata. Hindi, ano. Ay, service. Ay, service. Si service. Taubuan eh. Ayan. Store ni, ito ba ikinyo? Yeah, sa store. Store ni Kuya, ano pa? Store nila Kuya Bonilla. Ayan, store nila Kuya Bonilla. Ayan. Sila, pangalan ni Kuya. Alis muna ako mga kababayan kasi may trabaho sa bahay. Iyo, si service daw. Muna bago ano. Nabatay niyo ng bus. Okay. Ang mga lolo na. Palayan, Roger. Tayo, bibili tayo guys sa store ni Soft drinks. soft drinks. Ayun, bibili tayo ng soft drinks guys. Pidway taman ito lay. Hindi si kanaya. Oh, sige ka. Okay, bye-bye. Yan, bili tayo guys ng ating soft drinks. Mainit guys, kaya nakahubad ako. Grabe. Coke Royal. Anong masaradyo? Ginalawang ko muna ta siyempre. Abay magagagamit paro. Coke Royal bilas. Coke Royal. Dalhin tayo doon. Oo. Cook Royal, tigi isa. Coke Royal. Isigaw yung retail. Isa rin. Punta ka dito para makita ka doon. Ay, ano naman yung kadya, pare? Vlog din eh, paano, sisik alas ka to eh. Paano pidong film media, paano meter like kinaraya. Ayan. May sponsor to, itang dala. Sisik alas ka to eh. Tulad dyan. Ayun no guys. Pilipi sawit, sungaran to. Andun yung sticker. Naiwan. Balik Yan, natin. yan, yan. TV pa to yun. Madi, hindi ka nagdala? Indo sa bag. Di ba kaya ang sasat ka mo kung po? Hindi ta. Biyahe kami ng kuluyan eh, ganyan kina, diyan kami lang sa kilabat edit ko sa. Oh, yun. Masakit na po. Inom mo tayo ng soft drinks guys. Manilisi, ibarang isang ka. Yung guys, na-miss namin ng sa Tagalog, suso. Ayan no. Suso. Pero sa Pangasinan, arereg. Yun. Miss naming ulamin. Tapos ito, nakakuha rin kami ng arsep. Ay, latan, di tangki mo lang lamang akin, agaling ko yung riyala misad tan. May chicken din kami. Ito naman. Yeah, kasama naman si Kuya ni. Hindi to. Para makita ni Bonnie. Ayan, kumakain din si Kuya ni. Oh. Ayan, dito sa sabahan ni Lutlot sa Pring. Sobrang miss namin ng arereg. Ayun, si Mrs. Ito, yung baby kong spoiled. Nakain tayo guys, arusep sa kasuso. Spoiled itong asawa ko sa senate. So guys, kain tayo. Kumakain kami guys. Ay, ayun. Dapat tayo pulas na kulay, sa lila pulas da. Ay, para makapakulay ipangugto ang da. May lumapit sa amin Kulay guys. ito ay dua. Kulay dua, dua. Saan ito na yung dua? 2 pesos. Kaya dito. Ha? Kulay dua. Dua. Ayun guys. Ambag-ambag kami guys. Bigyan kami sa ano kaya. Salamat, ganyan din ang Kain po tayo. Salamat po. Dapat yung nanay ko mo? Ha? Dapat yung nanay ko? Oh. Makre.
Pakainin mo, be. Pakainin mo. Ayan guys, may bisita tayo, dumaan, na kumakain kami. Pakainin natin guys. Yung si nanay. Buwan kita ngayon. Gabi ang plato, si nanay. Apa ini kan? Cucu. Cucu. Ni aku tuh ini. Cucu, kami ke anak lo. Mama. Cucu ya sama nong jen. Cucu yang tua. Guys, pakainin natin si nanay. Bigyan mo upuan, be. Upuan. Upuan. Dapat tuh kayu deh, ini baru euro ini. Dapat tuh kayu, lu ini deh. Singkong di bawah tuh masih seperti kayu kok tuh. Ayan guys, makain si nanay. Ini kan dai. Ini kan. Binigyan ni Mrs. ng hugasan. Ay, kain po tayo. Namiss po namin kumain ng suso. Gabay alira, wala sa mo to. Ha? Alirin. Gabay alira, ginanta kaya? May ganta kaya? Ay, andi ko. Nagkapit sa wala to lang tao. Ay, Mabuti ko ang dati may may dito may ilagay. Yan guys, sumabay namin kumain si nanay. Yan, Mas masarap kumain siya, hindi lamisa. Puro si Lulot ang Rina ah. Bakit? Nakatutok sa'yo. Suso. Suso. Bakit nakatutok sa akin pa, John? Dito may lagay ka dun. Mantente! guys, may dumating ulit guys, si auntie. Mantayo. Makamit ba yung bang? Ang aliw kami. Mantayo. Tapos, saan yun? Kapataw ba? Magklase nang ila. Papayabra.